Hello, Knowledge Champions! Welcome back to BGK 101. Ako pong muli si Thea. And sa topic na ito, ang i-discuss ko sa inyo ay kung paano magkaroon ng high school diploma kahit one year ka lang mag-aral sa high school. At ganoon din sa college, kung paano magkaroon ng college diploma uh, kahit one to two years ka lang mag-aral. So, sa high school muna tayo bago tayo magpunta sa college diploma. Uh, gusto ko lamang i-share sa inyo ang aking experience. Sana maging inspirasyon ako sa inyo. Uh, alam ko uh, marami din sa inyo ang nag struggle na hindi makakuha ng magandang trabaho dahil wala kayong high school diploma. Ako ay produkto ng uh, PEPT or Philippine Educational Placement Test. Uh, without uh, PEPT, baka ako ay kabilang sa... Iba sa inyo na hindi makakuha ng magandang trabaho dahil wala tayong uh, high school diploma. So, sobrang napakahalaga ng high school diploma. Uh, kaya, uh, alam ko din marami pa sa inyo ang hindi nakakaalam na may PEPT. Eh. So, huwag nating sayangin yung opportunity. Uh, kahit pa may edad na kayo, kasi nung nag-take ako ng PEPT is may edad na din ako. So, wala ito sa edad at nag-working student lang din ako. So, kahit na ano pang edad ninyo, kung kayo ay nag struggle sa buhay, pwede kayo mag-take ng PEPT and then mag-aral kayo kahit isang taon sa high school. And then, once na may diploma na kayo, pwede na kayong uh, mag-apply ng decent job or maayos na trabaho. My story was, uh, to make it short, after na nag-graduate ako ng elementary noong 1987, nag-stop na ako dahil sa sobrang hirap namin, hindi ako makapag-high school. And then, nag-start na ako magtrabaho kung saan-saan. Alam nyo naman, kapag ka elementary graduate ka lang, ang napapasukan natin is tendera, katulong, gano'n. And then, ang employer ko, ang sabi niya sa akin, uh, five years na ako nag-stop ng uh, school. And then, siguro mga 17 or 18 years old ako noon. And then, sabi ng employer ko, may potential ka, bakit hindi ka mag-aral? Eh, sabi ko naman, ni hey, matanda na ako eh. Kailan pa ako gagraduate kung mag-aaral ako ng apat na taon sa high school. Uh, pero, hindi sila nawala ng pag-asa. I will forever be grateful to them, uh, to Ati Levi and Kuya Bong, dahil without them, without their help, introducing uh, PEPT to me, uh, hindi ako makakapag Uh, trabaho sa electronics company. Hindi ako makapag-abroad. Although domestic helper lang naman yung na-applyan ko kasi nag-apply ako sa Taiwan. Wala naman ako mahiraman ng placement fee. So ang bagsa ko, domestic helper sa Middle East. Pero it's okay. Uh, ang lahat ng bagay ay hindi nangyayari according to sa kagustuhan natin dahil yon ay may purpose. And, now I see it. And then, hindi ako makakapag-call center ngayon, uh, kung wala akong diploma. So, napakalaki ng importansya ng diploma para tayo ay makakuha ng maayos na trabaho. And then, nung dinedecline ko sa si employer ko, um, kailan pa ako matatapos dyan? Ang tagal-tagal. Although, in-enroll din nila ako sa home study program, pero nag-drop ako two months lang. Ayun, so sabi niya mag-take na lang ng PEPT. So noon, iba pa ang uh, process ng uh, PEPT kumpara ngayon, which is more uh, easy na ngayon. And then meron na silang mga uh, convenient mode of uh, registration and test kasi meron ng online. Uh, dati, so sabi niya na sige mag-take ka. Nag-register muna pala ako ng August or September and then nag-take ako ng PEPT uh, November. And then yung result, medyo matagal pa noon, nakuha ko si result is uh, May na, halos enrollment na ng June uh, sa high school. Pero nakahabol pa din naman ako. And then, uh, kapag nakuha nyo na yung result, uh, ganito yung result noon, no? Uh, four subjects lang noon, ewan ko lang ngayon. Although I will put the link of their website in the description box, nakalagay lahat-lahat doon, requirements, mode of test, including their contact numbers na pwede niyong kontakin. Radga doon din sa ETIAP, no? I will put the link on the description box. Lalagyan ko na lang doon yung title para madali ninyo makita. So, ito, tago-tago ko pa, sobrang tagal na, no? <laughs> so, according dito, um, based on the above information, uh, doon nga sa mga scores, uh, he or she has met the basic academic requirements for third year and may now be admitted to the next higher grade level. So after this, siyempre nag-stop, nag-graduate uh, ako ng elementary 1987, nag-stop na ako five years na, and then nag-take ako ng PAPT, and then uh, base dito, tatlong taon yung na ipasa ko, and then nag-enroll na ako sa high school, ng 4 year high school. And ito yung ipinakita ko sa kanila, At natanggap naman ako, And don't worry, hindi kayo mag struggle especially ngayon sa sobrang dami na ng mga learning uh, uh, resources. No? Tutulungan ko pa rin kayo in the future. I will create more videos na makakatulong sa inyo. And then kung sakaling makapag-take ng PEPT and then may high school diploma na kayo, pagtyagaan nyo, mag-working student kayo, na working student lang ako dati. ah uh, kapag may high school diploma na kayo, uh, hindi ko maipapangako pero hopefully, Uh, makapagtayo ako ng basic computer uh, lessons na online kasi ang basic computer uh, ay kailangan-kailangan natin. Basic lang naman, kaya nyo yan. Na, kung nagawa ko magagawa nyo rin yan. And then, uh, magtatayo rin ako ng call center uh, training uh, para makapag-apply kayo sa mga call centers or BPO companies. So, tutulungan ko kayo pagdating dyan. Dahil sa uh, BPO ay tumatanggap sila kahit medyo may edad na. I'm turning 50 uh, next month. Pero ay or this month pala, sorry. <laughs> Two days na lang birthday ko na pala, sorry. Ah, uh, 'yon, uh, 50 na ako. Pero nasa call center pa din ako. They can accept until 55 years old. Uh, pero kung halimbawa 55 ka na, kailangan mag-stay ka na sa isang company kasi mahihirapan ka na lumipat after 55 years old. Or I think depende din. Some of them are still accepting. Uh, depende sa company. Pero kung 55 ka na, mag-stay ka na sa isang company. Kaya kailangan bago ka mag-55, nandun ka na sa company na maayos yung mga benefits. Di ba? Okay yung sweldo. Wag, dun, wag din sa isang company na wala kang makukuha kapag nag-retire ka. So, i-discuss ko yan In the future, kung sakaling matuloy yung ating mga plano na mga lessons. Pero more on, uh, tutulungan ko kayo pagdating dyan. Kasi call center na lang yung pwedeng applyan. Eh, kung sakaling... Ang purpose kasi ng PEPT, ang target niyang uh, makapag-take nito ay yung mga out of school na nag-stop na kahit mga edad 30 ka, 40. Pwede pa. Pwede ka. Uh, and then, yun nga, no... Uh, And don't worry about sa lesson, basta sipagan nyo lang mag-aral. Kasi noong nag fourth year high school ako, naging honor student pa ako ng, ano, namin, ng section namin. So doon lang ay ipinapakita ko sa inyo na baka naman pag nag-take ako niyan, bokya na ako sa high school kasi hindi ako nag-tatlong taon yung hindi ko na tatlong taon yung nalakdawan ko. Baka naman mamaya no, tatanga-tanga na ako pagdating sa 4 year high school. No, that is not uh, like that. Uh, kasi naging honor student pa ako. Uh, and then, magtuturo din ako kung paano to enhance memory, cognitive uh, function, and so on in the future. So, yun. Ang requirements ng PEPT, uh, kapag kayo ay nag-inquire or nag-register, uh, eh, yun nga yung birth certificate, uh, last school card. Kung kayo ay grade 6 na graduate, kailangan nyo ng school card ng uh, grade 6. Siyempre, kailangan permado ng principal and so on. And then, two pieces of one-by-one one uh, picture. And then, PEPT registration form. Makikita nyo yung sa link ng kanilang website. And then, 200 pesos. So, yun yung mga requirements. And then, yung mode of registration. Uh, noon kami walk-in lang, wala pa noon online kasi alam mo na, wala pang computer noon. Wala pang internet. So, walk-in kami sa Pasay. Ako nag-take eight hours. So, bakit yung bato ko maghapon ng exam? So, ngayon, meron ng online at saka walk-in. Pwede kayo mag-register through walk-in or through online. Nakalagay sa website kung sino kayo, sino, kung sino yung pwede nyo lapitan at contact I put the, their website and everything is there na already. So, yung yan yung mode of registration. And then yung mode of test, ayan na nga, meron silang paper-based paper, paper -based doon sa mag-walk-in. And then, meron din silang computer-based. So, yung computer-based ay uh, pwedeng yung i-take or offered sa mga out of or outside Manila. Pero yung malalapit naman sa Manila, uh, ano, pinapa-walk-in kayo. Pero yung mga may mga special conditions, yung mga PWD or something like that, pwede kayong mag-computer-based. Basta makipag-ugnayan na lamang kayo sa kanila. And then, yung result naman is five days after exam, uh, makikita nyo na meron kayo doong uh, link na pwede nyo i-check kung uh, nandoon na yung result ninyo. And then, after the result, kung kayo ay nakapasa ng ilang taon, Uh, kailangan mag-obtain kayo ng certification. Nandoon din yung uh, instruction on how to obtain uh, the certification like this because ito yung tinatanggap sa school na papasukan ninyo uh, kung ilan man taon yung inyong uh, maipasa. Dati four subjects lang yung pinate sa amin. Uh, ano to? Wait lang. Medyo malabo mata ko. Uh, English, Filipino, Math, and Social Studies. So, walang science noon. Ewan ko lang ngayon kung uh, binago na nila ito. Pero nung nag-take ako, that was on oh, 1993. Four subject lamang yung pinatake sa amin. Pero ang um, haba noon. Eight hours kami. <laughs> so, napakalaki. I'm so thankful sa... Ah, Dex pa noon, no? Kailan lang sila naging DepEd. So, yun. Napakalaki ng tulong kasi... Biruin mo tatlong taon nang naipas ako, hindi na ako nag-aral. Ang take note nga pala, ang PEPT ay magkaiba sa ALS. Ang ALS is a short term or crash course. Ang ALS is kailangan nung pumasok ng mga 10 months ata. So ang PEPT dati, 8 hours examination lang siya. Up to now naman siguro, siguro yung paper-based at uh, computer-based nila is mga 8, around 8 hours. Kasi maraming item na papasagutan sa inyo. So, yon ang uh, PEPT. Now, kung ang iba naman sa inyo is graduate ng high school like me, so, yun na nga, naka-graduate na ako ng high school. Um, actually, nag-enroll din ako sa college, three, uh, three months lang, pero nag-stop ako kasi ang hirap mag-working student. And then, sabi ko parang kailangan ko na rin talaga mag-work dahil ko mag-aaral ka ng college, four years pa. So, baka hindi ko kayanin as working student. So, nagtrabaho na ako sa electronics company and then nag-abroad and then now in the call center. So, kung ang PAPT ay under ng DepEd, aba, hindi naman papahuli ang CHED yan. Kaya meron din silang ETIAP. Salamat na din kay Vice President uh, Sara by uh, removing the, uh, senior high school uh, kung saan uh, malaking tulong ito sa mga magulang na hindi maka-afford ng senior high school. So, parang ang kalaban yun ng PEPT, no? Kumbaga, binibigyan nila ng chance makapag-aral yung mga out-of-school youth, pero at the same time, kailangan naman mag-senior uh, high school. So, parang magka-contra sila. Ako, preferred ko na lang din yung four years in high school and then mag-college na lang. So, meron na tayo mga program na PEPT at ETIAP and at the same time naman, ginawa naman nilang senior high school. Although malaking tulong din daw yun, sabi ng mga nag-take ng senior high school, pero economically sa mga magulang, pahirap yon. Buti na lamang at nung naging uh, vice president si Sarah, ay ginawa na lang niyang optional yung senior high school. So for me, four years in high school is enough para sa kalagayan ng Pilipinas dahil hindi naman kasi tayo mayaman. So kung optional siya, uh, yun lang mga mayayaman ang pwede mag-take para hindi naman mahirapan yung mga magulang na hanggang 4 uh, four years lang sa high school ang kaya nila, di ba? At least kapag may high school diploma ka, uh, within four years, makakakuha ka na ng uh, maayos na trabaho. Ang ETIAP ay uh, Extended Tertiary Education equivalency and accreditation. So, yan ang ibig sabihin ng ETIAP. So, similar to PEPT, although complex ang um, ETIAP, you must be high school graduate with high school diploma, of course. And then, with five years working experience. So, hihingi kayo ng COE or Certificate of Employment, parang recommendation ng inyong company na kayo ay nagtrabaho sa kanila within five years. And then, yun yung uh, magiging requirement ninyo para kayo ay makapag-take ng ETIA. Parang uh, the five years working experience will uh, turn into credits para kayo ay hindi na iobliga ng Commission on Higher Education na i-fulfill yung 4 years college to obtain diploma. Parang with your uh, five years working experience, pwede kayong isa o dalawang taon na lamang mag-aral sa college. and then uh, but still you can get your diploma and of course magte kayo ng assessment padin, din kasi i measure yung kung kayo ba talaga ay pwedeng makapasa kumbaga the assessment will check your capability if you are or if you are eligible uh, to take only 1 to 2 years in college to obtain diploma pero may bayad to ha and then yung Kung meron na kayong requirements na ito, pupunta kayo sa higher education institution, 'yun yung mga college. Meron doong uh, a list ng mga HEI, mga schools uh, na pwede niyo'ng pagpilian kung saan ang malapit sa inyo. And then kung available yung courses na gusto niyo'ng nyo i-take. It must be related to your working experience. Pero ako may tanong ako kasi ang ipapasa ko ng working experience, mag-aaral din ako, no. <laughs> Hindi ako papahuli dyan. And kahit mag-graduate uh, ako ng 60 years old na, I don't care kasi uh, gusto ko pang mag, uh, mag- take ng doctoral, masteral and doctoral. Kasi I had a friend in Middle East at the age of 63, um uh, nakakatanggap pa rin siya ng mga job offers from other countries. Uh, because of PhD. Kaya sabi ko, oh, balang araw mapi-PhD din ako. Dati pa, isipan pa sa akin. Sabi ko, ang tagal naman ko magpo-four-year college pa ako. And then, syempre, may masteral pa, may doctoral pa. And then, yun nga, I heard about Etiop. Oh, sabi ko, pwede pala. So, yun, plano ko din yan. Uh, Nag-iipon lang ako ng additional two years experience sa call center. Uh, kapag nag-five years na, magt-take din ako ng ETIAP. So, sabay-sabay tayo. <laughs> ang question ko lang is, uh, ang aking working experience is call center. Ang gusto kong kunin is biology kasi ang gusto kong maging uh, course ay holistic medicine. And if you are interested to take holistic medicine, uh, good news kasi nag niresearch ko na to, no? Matagal na kasi akong naghahanap ng holistic medicine sa mga schools natin. Uh, take note, 2022, na-built na yung Naturopathy School of the Philippines sa Quezon City. So, meron na. So, diyan ako mag-enroll -e kung sakaling makapag-take ako ng ETIAP. And nagcheck nag-check ako ng HEI. Ang biology ay available lamang sa St. Paul yata, University sa Manila. So, doon lang ako pwede mag-take ng ETIAP. Under sila ng ETIAP, parang deputize sila. May mga na-deputize si ETIAP na mga college school, university, uh, na under ng ETIAP. So doon tayo, when you have already the requirements, mag enquire kayo sa ETIAP website nila, kukonta kayo sa kanila, and then i-guide kayo, papunta doon sa school. Kasi kung ano yung napili nyo na school, na mayroong available course na gusto ninyo, na pre -pre the preferred ninyo, Adun ah, doon kayo magte-take ng assessment. And then, meron pa itong pre-assessment, no? meron pang interview, and so on. So, kapag nag-take kayo ng assessment, uh, at nakapasa kayo or tayo, <laughs> hopefully, oh, marami ako magiging preparation dyan, isi-share ko din yan sa inyo. Kung baga ako, gusto kong kumuha ng biology, so hopefully, matake ko lang siya ng one to two years. And then, magkaroon ako ng college diploma. And then after that, mag-enroll -e naman ako sa NPS or Naturopathy School of the Philippines, which is located in uh, Quezon City. Uh, doon ako magmamasteral ng holistic medicine and then doctoral. Kahit pa 60 years old na ako graduate, I don't care. Kasi kapag may PhD ka, yun nga kagaya ng kinukwento ko sa inyo na kaibigan ko, nawawala yung age limit. Parang kapag may PhD ka, the more nga na may edad ka, the more na kukunin kanila kasi you have more experience. So, yon sana. And hindi ko magagawa yun kung, kung ang aking subscriber sa YouTube ay 3.5 lang ha. So far, 3.5 pa lang. So, some of you who are viewers of my YouTube channels, please subscribe na. And then, pakishare nyo na din sa iba para magkaroon din sila ng, or mabigyan din sila ng opportunity uh, to take the PEPT or ETIAP. And remember, marami tayong mga celebrities na nag-take ng ETIAP. Ah... Uh, If you remember, kakagraduate lang ni Mateo jelly yung husband ni Sarah. And then si Carla Estrada. And ewan ko kung sino-sino pang mga other celebrities na nag-take ng ETIAP. So tinan nyo naman sila, no, kahit marami na silang pera, napanood ko yung speech ni, ano, ni Mateo. Napaka, ano, napaka, feeling ko napakabuti niyang ano, person. Makikita mo sa speech niya eh, kung gaano siya uh, kabuti. Kasi responsible even the how to use the social media no na game part ng kanyang speech so ganon so yun lang in this video sana i-share niyo sa mga kaibigan niyo ka uh, relatives mga bangkin na gustong magkaroon ng diploma so subscribe na uh, sa DGK101 at kahit mag enroll ako sa ethiop isasama ko kayo so ito uh, i-share ko sa inyo ko ano yung mga pag-aaralan natin sa holistic medicine Uh, dream ko talaga si Holistic Medicine kasi uh, kunti lang dito sa atin ang nag-take ng Holistic Medicine although siguro nga dahil wala pa mga schools. So, si Naturopathy School of the Philippines that that is located in Quezon City, nakakabuilt lang ng na 2022, ay affiliated na Da Vinci School sa Cyprus based doon sa pag-check ko ng kanilang websites. Chinek ko na din yung mga subjects. <laughs> so, kailangan ko pa ng 2 years experience. Sana sa 2 years, mabot na sa 10,000 or more ang aking mga subscribers so that would be all thank you for watching and see you on my next video